So we are back again mga buddy, and nandito na naman tayo sa ating panibagong video. At sa video na po ito ay mag-unboxing tayo ng mixer. So nag-order ako ng mixer sa Shopee, and para to sa church lang nagbayad nito at hindi. So i-unbox lang natin kung ayos ba tong maayos ba tong mixer na to. So let's go. Professional mixer. So ito ay magagamit sa church. Wow! Boses. Alright. Ding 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 ding. So unbox natin pag ganito. So, may manual siya guys. Manual is para sa mic, kung paano to gamitin. So, ito na ang full product. Ito na ang product. Ay, baliktad ng product. Baliktad. Baliktad ang pagka-open. Ito. So, anong F7 nun? Yeah, 5 lang. Oh no! Ito na ang set. I'm still a child. Wow! Mixer. Professional mixer F7. Tama siya na F7. Yamaha brand. Wow! Pero hindi. Mixer. So yun na po guys ang unboxing namin, at in the next video po ay gagamitin namin ito. So watch lang po kayo ng aming YouTube channel, and magagamit namin ito pagdating ng church samba namin. So tuloy lang po sa pag-subscribe and follow us sa aming YouTube channel, and don't forget to subscribe. Let's go!